what she said. Ayan, para ka langgam. Dito. Talon ka na! Talon na! Mag-a-attempt na tumayo pero hindi kinaya. At nakatayo din sa wakas. Guys, anong nangyayari guys? Guys! Okay na? Yes? Okay. At hindi na nga kinaya ng puhod ko. Okay na guys, napicturean na, yes? Okay? Okay na. O sige, baba na. Baba na ako guys, bye. Oh, eto lang yung kaya ko guys. Okay na ba? Bilis mo naman! Oh, ay, ano na naman? Hi! So, andito po kami ngayon sa Maasin River. Siargao Post! Siargao Post! Ayan. So, dadaan muna kami sa gubat. Ayan. Hey guys! Si Riley. Guys! And we are now heading to the famous Cloud9. Yee! As you can see, guys, wala nang nagsisurf dyan kasi padilim na. So, bakit kami pumunta? Siyempre, for the view and ang sobrang ganda ng sunset dyan, guys. Tingnan nyo lang. Isn't this lovely? Aww.
we are now heading to the jellyfish sanctuary. Dalawa lang guys. Okay, so mag-isa lang ako at dalawa sila doon. Kung inaakala nyong nag-party kami, nagkakamali kayo. Dahil sobrang tita kami, maaga kami dumating. At nung nag-start ng party, pauwi na kami. Pero syempre, bago umuwi, picture muna. Para sabihin, nag-party kami. Bye-bye, Siargao. Uwian na. Okay guys, so pinapakita ko lang na vacation is over and we're back here in Clark. Bye! If you like this video, don't forget to like, share, and subscribe to my channel and click the bell button for new video updates. Bye!